Hello, good morning mga kapatid, welcome sa aking vlog. Ay ito mga kapatid, update ko kayo mga kapatid sa Infinity kanina. So ito na, tinanggal ko na yung BCM mga kapatid, dito siyang BCM. So possible nga ito yung sinasabi ng mahiwaga natin Redbook mga kapatid. Ito yung mahiwaga natin Redbook mga kapatid. So possible nga ito yung problema nito. Ito kasing ko na sinasabi pa ito body control system BCM. So hindi talaga siya clear talagang current siya. Ito naman yung iba ito din no, lost communication dahil dito manggagaling yan. Itong steering angle din dito rin nanggagaling yan. So ito na possible ang problema nito mga kabady mga kapatid, kaya ayaw mag-start sa sasakyan mga kabady mga kapatid. Ito rin yung yung fuse box sa loob kasi magkatabi, kaya tinanggal ko na rin mga kabady mga kapatid. So yan, sana ma-resolve na itong problema na ito mga kabady. Kaya lang may kamahalan ito, pero choice kung ito sinasabi ng mahiwaga nating Redbook mga kabady. So yan, i-request natin ito mga kabady. Hopefully sana wala nang ibang problema mga kabady. Pero ito yung sinasabi sa computer natin mga kabady, scanner natin mga kabady. So kasi nagka-highlight yung pin sa malfunction. So dito rin ang gagaling mga kabady. Yan lang mga kabady. Maraming salamat sa inyong pagsuporta namin. Sana huwag niyong kumulitan kamulit yung aking vlog. Suportahan nyo. Okay, bye bye.